pulaw. Dalawa kayo mga kamay, mga kapatid. May katatawa, umpisa pa yan lamang. Huwag na po yung man si Roque, ang luyan, kalimutan, wala'y mahal, wala ko'y wala. Kasi yung pangakabuhan, binigyan ko pa mga exam. 2 years sila kung kaon to bulawan mga igsoon. Tanang saing, gigat to. Tanang naong gikaot mga igsoon. Pero agi ka mga bulawan. Apan salam, ako lang tanan. May puno yan, salam. Wala tayo na. Timing karon pang uso na po ka timing. Yan lang gusto nyo. Asa man, kumuhali, kanta na to. Ay kanta mga igsoon, mga kanta nga makapag-encourage na ito maayo. Sa ako nag-ingon sa nagwali ko dito sa Medellin, mga igsoon ako sa kagingnan. Na yung mga kanta ngayon mong iandam panahon sa imong mga problema. Pag nagaling yung problema, ayaw pagkanta na itong mga negatibong butang. Mga negatibong kanta. Pag nakapanahon sa problema, ayaw patugtog na itong aray, aray, nako. Diba? Musamot imong problema. Diba? Wakay bugas. Wakay makaon. Ay mo ipatugtog mga igsoon. Parang di ko yata kaya. Eh, ginali mo kaya mga igsoon. Nabigo ka. Kamu mga daga, mga ulit tao. Wabot maging panahon, bisa kung sa kagwapo ninyo, kagwapa, mabigo maging mo. Nabigo mo gani ko. Amen? Pero kung mabigo gani mo, ayaw mo si pakantan, ayaw mo si kantan. Sinaktan mo ang puso. Diba? Mag-anda mo kanta, kita, seryoso ni mga igsoon, mag-anda mo kanta na makapahupay sa inyong kasing-kasing. Diba? Ay kanta mo igsoon, nirak mo siya. Ito na, limot ko mga igsoon. Basta, murag, problema siguro may kuha na ni mga igsoon, title na ni.
banda mga igsoon para mahupay ang atong kasing-kasing. Kaya na ay nagtubok mga igsoon. Gusto siyang magtubok ba? Naalig isang problema. Karon taas kayo mga igsoon ng akasya. Ano ba isumog akasya dito? Basta kahoy mga igsoon. Patong siya dito. Nagtimo na siya mga igsoon ng ganang pitayanan ba niya ba? Karon nagkikot na siya. Kuya kaya agianan man, kalsada man, naagian sa mga pulis. Tip, ambak ng mga pulis mga igsoon, ambak niya. O sa may buhaton niya. Ikaw magtubok ko. Tagal kayo kong problema. Di na ni makaya. Bunot ay mga pulis sa pusil mga igsoon. Suway, pusilong ka na mo. Hindi kasabot, slow mga igsoon. Ang nagre-reklamo na baka kahit kanino nagmamatinit ang iyong puso. Bawal mayroong problema sa kaibigan mo. Common problem, baka naman wala mong pera. Bukan tagrak tanan. Pero ako na inumduman mga iso ng ako gusto maka-joy karon mga iso. Dugay nga panahon 8 to 10 years na mga igsoon nagpuyog mi na ni Mia. Dagan may mga experience mga igsoon sa mga lakaw sa una, kada nag-practice ko mga igsoon sa bukid. So dugay na po na kung siya mo makit karon nakita na gyud. Kinahanglan mo rin siya muli kaysa may kaslun ugma mga igsoon. Father Junjun, ako ni siyang gaanggaan og mimong mga igsoon. Para ba mimong rin, pasensya na. Mga dami mga igsoon sa usa niya kapaboritong kanta. Kamu na doyok. Eli, Father Mimong. Ano mo ako na ni mga igsoon, kaya di man ako ni siya kabats, ang akong kabats, tadok mo yun, magkamabuhangan. Pero kung makikita mo sa picture mga igsoon, sa una ako'y higanti sa ilaha. Pero karon ako'y duwindi sa ilaha. Kasi si John Mimong. Si Milboy Cornelio. Si Chicoy Caldero. Si Dundon Topacio. Si Pastor Mark mga igsoon, ako'y. Amen. Usa niya ka paborito mga igsoon, labi na sa una mga tungkol sa poblasyon. Church mga igsoon under Pastor Pidoy. Mao ni yang katahon mga igsoon, di ko malimot. Bisag tuod, amot mo sa gitrahan na ni.
Sa mga kabuang aning gipanghimo. Pero di gina ko ni kalintang nga iampo gini siya mga igsoon. So kami 18 anyos ko nagmawawali ko mga igsoon. Ako aging pangandoy tanan ako mga igagaw mapastor. Yan karon, impi ko ni siya pura pag pastor. Pastor mga igsoon. Di ko lubos na isip ko ako di ba na yung paborito di sabi mo kasi sa giuban ka pero mahinong pa ka kita ka sa luma kasi ni daw ko ron wala ko na may ayaw sige ko, wala ko may kanta. Di ko lubos maisip bakit